Wait lang. Hello guys! Welcome to my first vlog. Magpapakilala muna ako. My name is Yhel. Isa akong naka-base dito sa Tokyo. Wait lang. Hirap pala nito. Ang first vlog natin is all about, yes, that's right, vending machine. So alam niyo naman dito sa Japan, sobrang daming mga vending machine. Today, pupuntahan natin ang coolest vending machine in Tokyo. Tingnan nila. Siguro akala nila artista ako sa Pilipinas. Malapit lang yun dito eh, mga 5 minutes walk lang yun. Malapit lang sa bahay. Ayun. Ayan! Ito na siya! Okay, so, ito na ang coolest vending machine in Tokyo. SP and cameras. Oh. And dictionaries. So, sunglasses, may wallet, t-shirts, caps, accessories, and DS. Nakikita natin, it cost 1,000 yen. So, in peso, it's like about 450 pesos. Mag-start na tayo. Meron tayong guest. O, diba? Guest agad. Ito ang diko ko na walang pasok today. So, sumama siya. Makikita nyo kasi dalawa yung vending machine. So, hindi namin alam kung alin yung itatry namin. Kaya mag-jacket po ito. Okay, ready? Okay, nanalo ako. So, it means, dito tayo. Dito tayo. Dapat ginapanis niya yung jacket ko. Ayan na guys, papakawalan ko na yung 1,000 yen ko para sa inyo. Para to sa inyo. Ayan na, sana swerte naman ako, no? Ang gusto ko makuha actually, pwede yung 3DS or yung iPod. PS Vita. Para sa school ko, PS sa work. Vita. Yan. Sana. Ito na. Let's do it, Pag guys. PS Vita sa akin yan, ha? Okay, ibibenta ko sa kanya ng 5,000 yen pag PS Vita. Okay. Here we go! Lord, please, sana the best. Ayan na! Hinahata ko na Teka lang guys, tulungan niyo ako. Alin ang pipili natin dito? Paano pa tayo mamimili? Minimal. Paano tayo mamimili? Kung ano yung pinakamalapit? Ito. Ito na. Una. Okay? Ready na ba? Ito na! Ano na? Out of stock. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Lo, ang bigot! Oh my God! Sa loob ba yun? Baka dagayan, ha? Oh my God! Okay, so ang nakuha natin is tripod ng phone. Ng phone. Oh. Okay. Okay naman. Okay lang. What? Yeah. So since nagvo-vlog naman, siguro sa future magagamit din to. Oh, tanggapin. Okay mo na. Yes. Ito na. Pipindutin ko na. Parang ang gaang. Parang gaan yun, ha? May kahon, Maninira ka pa? kahon na malaki. Oh my God. Ano ang laman? Ano yan? Itlog. Ano yan? Dazzle Dance Gyro. Itlog na sumasayaw. Rotation. Rotation Daruma. What? I don't know. Work class home. Made in China, that's like. What's this? Baka may gintong laman yan. How to operate this? I don't know. Pumubos kaya tayo ng isang lapad para dyan. Hanggang sa makakuha tayo ng DS. Hindi siya napad na. Ano pinapaandar to? Sasayaw mo, sasayaw. Ilagay mo sa sayag, sasayaw yan. Wait. Hindi pantay. Ano ba? Ganun Epic lang? naman to, eh. Hindi ko alam. I-try mo na lang sa bahay. Ay, nako. Sa inyo na yun. Visit.
Wait lang, papaalam pa ako sa mga viewers. Kami nakuha. So yun guys, ito yung nakuha namin. Green egg na hindi pa namin alam kung paano gamitin. At itong tripod. So feeling ko parang mas okay yata yung nakuha ko. So yun. So dito nagtatapos ang aking first vlog. Sana nag-enjoy kayo. And if you like this video, please give it a thumbs up and subscribe din para malaman ko kung gusto niyo pang gumawa ko ng mga ganitong klaseng video. See you again next time! Thank you!